Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta kayo? Narito na naman po tayo sa isang special edition ng Vic Talks. Ngayon po ang ating bisita ay hindi mga tao, hindi miyembro ng simbahan, kundi bibisitahin po natin ang simbahan mismo ng Betis. Alam ko po, kilala nyo na, nakita nyo na ang magandang simbahan ng Betis. Pero marami po sa ating mga nanonood na nasa ibang bansa, matagal na po ninyo siguro hindi napapasyalan itong simbahan. Napakaganda po ng simbahan ng Betis. Ako'y maswerte po at dito po ako na-assign. So sasamahan ko po kayo, samahan nyo kami at sama-sama nating dalawin uli, tingnan muli, mamangha uli, pakinggan muli ang mga istorya ng simbahan ng Betis. Halika po kayo, tuloy po kayo sa aming simbahan. Kasama ko po pala ngayon si Chris, ang aming official tourist guide dito sa Betis, at isa sa mga kabataan kasama ng media, si Erica, para malaman niya kung anong nasa simbahan natin po. So tuloy po kayo, dito po tayo sa magandang simbahan ng Betis. Pero bago po natin pasukan, gusto kong pagmasdan niyo muna ang pintuan ng simbahan. Ito po ay napakagandang pintuan, a rare work of art po. Ang pintuan mismo po, ito'y nangangaral na sa atin. So, tingnan po, pagmasdan ninyo ang magandang pintuan. Hindi po madalas pinapansin ito ng mga bumibisita dito. Kung titignan po ninyo, isang dukit po ni Jacob, ang ating forefathers po ni Abraham. Si Jacob, sa isang account sa Old Testament po, minsan ay nanaginip siya at ang napanaginipan niya ay ang pintuan ng langit. May mahabang pintuan papunta sa langit at umaakyat at bumababa ang mga anghel. Ito lang po ay isang mensahe na parang bago tayo pumasok sa simbahan, sinasabi, ito ang pintuan ng langit. Dito umaakyat ang mga panalangin natin at bumababa ang biyaya ng Diyos. Ang pintuang po ito ay nagpapakilala sa larawan ni Jacob nung siya'y nananaginip. Ang pintuang po ito ay ginawa noong 1978 ng Fiesta Committee ng ating parokya. Ito po ay sumisimbolo ng pananampalataya, which is the door of faith, kung saan ang mananampalataya ay pumapasok sa pinto ng simbahan, kung saan ito ay nagpapahayag na tayo ay nagsisimula sa pananampalataya natin sa pinto ng binyag, sa pinto ng simbahan, dahil tayo ay simbahan ng ating parokya. Tayo po ngayon ay nasa ilalim ng koro ng simbahan. Ang malapit po sa entrance ng simbahan. Ang simbahan po palang ito ay tinawag ng The Sistine Chapel of the Philippine Style. Napakaganda ng mga paintings sa mga ceiling, sa mga walls, and so many sculptures on the main retablo or altar. Pagbukad po, pagpasok mo sa simbahan, titignan po ninyo, ang unang larawan makikita nyo ay ang Panginoon kumakatok sa pinto. At mapapansin po ninyo, yung pinto walang doorknob. Kasi hindi pwedeng buksan ng Panginoon ang pintuan ng puso natin. Tayo dapat ang magbubukas ng pinto para kay Lord, para pumasok siya with all His blessings and His graces. At tulad po ng sinabi ni Chris kanina sa pinto, ito po yung pinto ng lahat-lahat ng biyaya ng Panginoon para sa atin. And after the painting is a painting on the left side of the church. Near the entrance pa rin po tayo. Nasa entrada pa lang po tayo. Puno-puno na. A picture of Jesus speaking to that Samaritan woman. Ito ay hango sa Gospel ni John, sa isang well kung saan naglakad ang Panginoon, napagod, umupo sa isang well, and then lumapit ang isang Samaritan at doon niya kinausap. Telling her, he has the well of living water. Hinggil pa po sa tubig ito na binibigay ng Panginoon, sa tubig na buhay. And then on the other side is the baptismal font of the church. Noon, bawal ang mga hindi bininyagan na pumasok sa simbahan. They are only at the door near the entrance.
pagkatapos nilang mabinyagan, doon lang sila pwedeng lumapit sa altar. Kaya ang posisyon po ng baptismal font ay sa tabi ng pintuan ng simbahan. And in the baptismal font is a picture of the baptism of Jesus. Napakagandang painting po. And if yung mga engineers, mga architects, oh my God, you'll be amazed at how this is done. Walang bakal, and then yung lahat ng mga stones, parang they fit one another. At napakatibay po. Ilang dindol na hindi man na-shake itong ang itaas po nitong ng baptismal font ay ang belfry ng simbahan. Gano'ng kataas yung belfry natin? Tatlong, may sinasabi noon, may nadinig ako noon, isang historian, ang importansya raw ng isang simbahan nasa kung ilan palapag yung belfry. Mas maraming palapag, mas magara, mas maganda ang simbahan. Yeah. At ito rin po ang sumisunod sa boses ng Panginoon. Kapag po ang bell o belfry, narinig natin yung pag-ring ng mga bell, ibig sabihin tinatawag tayo ng Panginoon, the voice of God. At sa Pampanga, dito sa Betis, iba-iba yung tunog ng mga kampana. Meron tayong kapag may funeral na isinasagawa sa mga patay, we call it agunyas. At yung pagtawag natin sa misa ay palagad. At yung sa prosesyon is dupikal. Yun po ang iba-ibang tunog sa mga kampanya. In fact, noon po, sa panahon ng mga fraile, even in the middle 18th century, kapag po inililibing yung isang tao, dapat may bell para sa babae, may bell po para sa mga lalaki. At may bell para sa mga bata, may bell para sa mga binyag, yung po maliliit na bell sa taas, at mayroon din pong bell para sa mga kinakasal. And all the bells are still working pa po. Opo. Okay. Nasa parang pusod na po tayo ng simbahan. Isang malalim na bahagi ng ating pag-aaral dito sa mga paintings at mga sculptures ng simbahan. Alam po ninyo, nung ginawa ito ng mga fraile, binigyan ng mga maraming paintings, maraming dekorasyon, hindi lang para dekorasyon ang mga ito. Ito po ay parang nangangaral sa aming mga pananampalataya. Parang may tinuturo, may sinasabi, may pinahahayag sa amin ng mga paintings na ito. Okay? And this church was established in 1660. And the completion is 1770. Yeah, but it was started in 1572. The Paris. Oh, yeah. This church, Betis Heritage Church, was declared a national treasure by the National Museum in 2001. Gumawa po ang National Museum na mas malaki at mas magandang marker na gusto nilang ilagay sa harap ng simbahan. So, mabalik po tayo sa mga paintings. These are all teachings of our faith. They're supposed to be telling us something about our faith. How we began, how we grew, paano tayo sinimulan, anong simula ng ating pananampalataya. Kung dito kayo sa gitna, makikita po ninyo ang larawan ng ating Panginoong Hesukristo bilang hari ng mundo. Pero hindi siya nakalarawan na as a judging hari. He never wanted to judge people. He wanted to welcome people. So ang larawan ng Kristong Hari ay wini-welcome ang lahat ng tao sa mundo. And these are represented by different cultures, by different customs, mga iba't ibang damit, simulang iba't ibang tao at ibang lahi ng mundo under Christ the King. Doon sa tapat ng koro po, may isang magandang larawan din na naalala ko pa nung bata ako. Ako po yung lumaki sa mga Benedictine sisters. And meron po silang music hall doon sa Old Saints ko kung saan ako lumaki. And I remember one small painting in the music hall where all the students study piano, study violin. And that picture is a picture of Saint Cecilia playing the piano with angels singing. At nung mapunta po ako dito, nakita ko yung picture na yun. Ay, sabi ko, alam ko yung picture na ito, And it is the painting over the choir loft. And on the left side of the church are the pictures of the 12 apostles of Jesus. Yung nauuna doon, si Saint Simon. Pangalawa si Saint Bartolome, si San Bartolome. Pangatlo po si James the Greater, yung ating patrono dito sa ating parokya. And then si San Juan Evangelista, and also the beloved disciple of Christ, si San Andres,
And then po, Kapatid, kapatid po ni San Pedro, yung po nandoon. And then on the other side, On the other side po, ang larawan po ni San Judas Tadeo is the patron of the hopeless cases. And then si Matthew, na tinatawag din Levi, the tax collector. And then si Saint Philip. And then po si Santo Tomas, the Didymus, o yung the doubter Thomas. And then si James the Less, the first bishop of Jerusalem. and you learn to serve the last. You serve the last. Yes. Okay. Ang last po ay magtataka kayo. Iba ang last, ang 12 apostles na ipininta dito sa simbahan. Hindi po si Mateo, hindi si Judas Iscariot dahil nawala na siya. Ang last na nakapicture po doon ay si Saint Paul. Considered by many as a member of the 12 disciples. Pero sa tingin lang ni San Pablo yon. Sa tingin po ng labing isang alagad, hindi siya kasama. Dahil hindi niya talaga nakita at nakahabilo, nahawakan, nadinig ang ating Panginoong Hesukristo. But Saint Paul saw the Spirit of Jesus. Nakita niya, nadinig din niya ang Espiritu ng ating Panginoon who inspired him to go to the whole world and preach the good news. And you are also mentioning the fathers of the church. The early four greatest doctors of the church. Ito po nasa right side natin. Nagre-represent po sa Western Church, which is the Latin Church. Tayo po yun. Si Saint Ambrose. Saint Ambrose po ang nagbinyag kay Saint Augustine. And then si Saint Geronimo, si San Geronimo, siya po yung nag-first translator ng Latin Vulgate. The original Latin, from Hebrew to Latin. And then si Saint Augustine, one of our doctor of the church in the Western Church. Tayo po yun. And then the East, the other part of our church, yung po mga Eastern churches natin, mga kapatid natin Eastern. Si Saint Gregory Nazanceno, si John Crisostomo, and then si Saint Athanasius. Sila po yung mga doctor of the church sa Eastern churches ng simbahan. So tuloy po tayo. Ako po ngayon ay nasa pulpito ng ating simbahan. Noong unang panahon po, nung wala pang sound system, ang mga pare during the sermon, umaakyat sila dito at dito sila nangangaral. At dinig sa buong simbahan pag ako'y nandito kahit walang sound system. At ngayon ko lang po naranasan na tumayo dito. Napakaganda pala ng view dito. Baka sa susunod, pwede talaga akong mangaral mula dito. Tapat na po tayo ng dome ng simbahan ng Betis. Isang note lang po, nakasindi po lahat ng mga ilaw ngayon. Kung mapapansin po ninyo, sabi sa akin ni Chris kanina, bihira lang pong masindihan ang mga ilaw sa actual ng dome. Ito po ay sinisindihan lang pag may ordinasyon ng isang pare at sa fiesta ni Santiago mismo. Okay, now Chris, could you please help me in describing the paintings on this side? Dito po sa side natin, ang painting po ng Our Lady of Assumption na pininta po ni Simon Flores noong bandang early 18th century. And then, doon naman po sa side, the image of Saint Joseph. Both were painted by Simon Flores, one of the famous painter in the Philippines. Taga-Betis po siya. Don't forget that. And the paintings on the ceiling also. Ito po sa painting sa ating ceiling, ito po yung pagbaba kay Jesus sa krus. Okay, yung tinatawag po nating La Pieta. Yun naman po, yun sa painting ng Our Lady of La Consolacion. Lady of La Consolacion is the patroness of the Augustinian, and then the receiving the cincture by Saint Augustine. And then also by Saint Monica. Just another note po, dito sa bandang kanan ng simbahan, may makikita po kayong bago. Hindi po ito luma, bago. Pero sa forma po ay luma na rin. Dahil ito ay the only second bamboo organ in the Philippines. Bago po namin pinagawa ito, ngayon ay isang kasamang fixture na po ng ating magandang simbahan. Isang magandang punto po na dapat din natin mapansin ay ang mga stations of the cross. These are the old stations of the cross, not the new one. At ang isang napakaganda or strange but meaningful note hinggil sa mga stasyon ng cross na ito
ay they are not arranged as 1, 2, 3, 4, 5. Napansin po ito ni Apong Ambo nung minsan ay nandito siya. Sabi niya, iba yung pagka-arrange ng mga stations of the cross. And he studied them and he noticed that they were arranged in such a way that they form a chalice. A chalice. Binabanggit ko po kanina yung painting ng Jesus in the Garden of Gethsemane. It was only when he said, I will drink this cup. I will take this cup now, Father. I will drink it. Parang ito po yung sinisimbolo ng mga stations of the cross. They were in a form of a chalice. That until we take the will of God, hindi po mangyayaring maraming blessings sa buhay natin. Only after we drink the cup of salvation of God, then we will receive His many blessings. Okay, magpunta na po tayo sa main altar. Mapansin po ninyo, ang mga imahen dito, mostly they are Augustinians, Augustinian saints, Augustinian fathers. Well, that is understandable dahil ang unang mga pare na nagpunta rito at nangaral ng ating pananampalataya ay mga Augustinians. Okay? So, the center, makikilala po ninyo kagad ang nasa sentro ay ang aming patron, si Saint James the Apostle. Saint James the Pilgrim. Yun po ang isang image ni Saint James na madalas nakakalimutan po kahit ng mga tao dito. Our image of Saint James is Saint James the Moro Slayer. Nakasakay ng kabayo, may dalang espada para hinahabol at tinatalo ang mga Moro na sumasakop sa mga bayan ng mga Kristiyano noon. And this is the image that the Spaniards saw of they saw that image in their history. Kaya isang malakas na impluwensya po yun sa amin. But there is another image which is more important, which is more realistic, ay ito ang Saint James the Pilgrim. May hawak na tungkod, may sombrero sa likod, may symbol ng shell sa dibdib. Ito po ay symbol ng mga ginagamit niya pag binabaptize niya ang maraming mga taong kayang nako-convert. So nasa sentro po ang imahen ni Santiago. Ito po ay galing pa ng Espanya. Galing pa ng Espanya ang image nito, and it is as old as this church. Yes, ito pong ating old retablo ay ginawa po ito noong 1790. This is the 230 years old retablo. Dalawa na lang po ang mayroong ganito, ang Lubao Church and Betis Church. And we are proud of that. At lahat po ng mga images dito were representing the followers of Saint Augustine. And then one of the image on the top is the image of God the Father. And then the image of the Holy Spirit. And then the image of Mary, Help of Christian. Kasi one of the popular devotions during that time is mayroong mga grupo, may mga religyosa dito sa Betis na they have their devotion to Our Lady of Mary, Help of Christians. And then the choirs of angels. And then dito po sa gitna, pangatlong gitna ay the image of Saint Joseph. And then James the Greater. Tapos po yung pong banda sa nasa left side, the image of Santa Clara de Montefalco, one of also the sister of the Augustinian. And then Santo Tomas de Villanueva, which is the patron saint of Barcelona, España. And then Saint Augustine, meditating on the mystery of the Holy Trinity by talking to the child na umuhukay po ng maliit na butas doon sa seashore to explain the mystery of the Trinity. And then Saint Augustine preaching to his seminarians. And then Saint Nicholas de Tolentino, one of the followers of Saint Augustine again. And then San Nicholas de Penitente, which is the flagellant Saint Nicholas. Okay? And then sa baba po, the image of Saint Monica, one of the mother of Saint Augustine. And then also San Agustin sa kumbento. And then the image of Saint Peter, the first pope of the church. And then the middle, of course, Saint James the Greater. And then Saint Paul, representing the Gentiles, the apostle to the Gentiles. These are the two foundations of the Roman Catholic Church. And then celebrating the Mass by Saint Augustine. And then Saint Rita of Cassia, one of also an Augustinian saint of Saint Augustine. And lastly, of course, is the Blessed Sacrament. Ang pinaka-importante sentro ng ating altar kung saan naroroon
ang ating Panginoong Heso Kristo. Yun po ang ating maikling tour ng Betis Heritage Church. Sana po naramdaman ninyo, nakita ninyo, nadinig ninyo, naramdaman nyo sa mga puso nyo ang gustong ipahiwatig sa atin ng mga magagandang paintings at sculpture na ito. Punta na po tayo ngayon sa huling bahagi ng ating TikToks kung saan magdarasal tayo. Kanina po naalala ko ang isang salmo, sabi niya, I rejoice when I heard them say, let us go to the house of God. Now we are standing at your door, O God. And how good it is to be at the house of God. Ito po, parang nararamdaman ko tuwing nagmimisa ko. Ako'y namamangha, ako'y talagang nabibighani, ako'y talagang nabibilib, ako'y talagang, I just stand in awe before this beautiful work of faith, works of art, and works of God. Samahan niyo po kami habang kami nagdarasal.